Yun mga kagamba, dito si Honey Grace Salunga yung nanalo kagabi. Ito hintit na natin itong gagamba niya. Ayan, oh. Ayan yung asawa niya yan, oh. Asawa ka ba niya? Opo. Akala ko kabit. Ayan. Saka yun si Marby. Yung nagko-comment kagabi na marami yan. Okay. So thank you sa inyo dalawa ha. Thank you. Mga kagamba, si Jason Cruz mga kagamba, oh. Yung nanalo, unang binigyan natin ng panalo mga kagamba para nanalo tayo sa raffle. Ayun. May bonus pa. May bonus pa. Ayan mga kagamba. So ayan unang diniliberan ko to doon sa raffle. Dinayo pa tayo dito. Maraming salamat. Okay. Mga kagamba, si Edward Villanueva yung nanalo ng 10 gagamba dito sa Rosario, Pasig. Yan, inatin na natin. Pakita mo na yung napanalunan mo. Ayan, batiin mo yung mga tropa mo dyan. Binabati ko mga tropa ko. Ayan, okay. Boston Celtics, yan. Okay, Mga tropa. thank you ha. Thank you Edward. Okay. Yung nanalo mga kagamba ng 10 gagamba dito sa Calamba, Laguna. Inatin na natin, dinaanan ko na dahil may deliver ako sa Santa Cruz. Si Ryzen. Ano pangalan na? Ryzen. Ano ba yung channel mo? Ryzen GPH po. Ayun, yun. Subscribe din kayo sa kanya mga kagamba. Thank you sa'yo, Ray. Thank you din po. Si Patrick Tayoto dito sa may Tracy Martires. Yan. Pakita mo, nakuha na niya yung napanalunan niya, 10 gagamba. Shoutout mo yung tropa mo. Shoutout dun sa tropa ko, naiiya eh. Naya yung tropa mo, ayun, nagtago. Nagtatago eh. Tago. Okay, sige. Thank you, Patrick ha. Salamat tayo. Okay. Mga kagamba, si Peter Flores yung nanalo ng 10 gagamba. Ginawa kong jutsu. Thank you po kay Tatay Mendo. Ayan, Maraming salamat po sa mga vloggers. Pumunta siya dito sa bahay. Thank you ha. Sige po, thank Peter you. Flores.